As we all know, tayo po ay nasa loob ng Jubilee sa ating diocese. The 400 years anniversary of the arrival of the image of Our Lady of Peace and Good Voyage and the 100 years anniversary of her canonical coronation. So our topic will be our Lenten journey in the Virgin of Antipolo. Now, ang pinakatema ng ating whole Jubilee na ibinigay sa atin ng ating butihing obispo ay paglalakbay, pag-aakay, pag-aalay. So yan ang, alam niyo naman si Bishop, no, mahilig yan sa 3 points. No? Kaya pati sa tema natin ay 3 points din, no? Paglalakbay, pag-aakay, pag-aalay. Now, in the spirit of Lent, it is a journey, paglalakbay, because it reminds us of our path towards transformation. Tayo'y naglalakbay patungo, no, sa pagbabago ng ating mga buhay. Ikalawa, pag-aakay, guiding. That speaks of our mission as a community, that no one walks alone on that road. Tayo ay isang komunidad na naglalakbay, nag-aakay sa isa't isa. And finally, pag-aalay, offering, which invites us to give ourselves with sincerity and love through our sacrifices, acts of kindness, and moments of forgiveness. Kaya po, nagkataon naman din ang inyong simbahan ay kabilang sa tinatawag nating Jubilee Voyage Churches. No? Kabilang po kayo. Pang ilan ba kayo? Pang-apat, no, sa mga simbahan. Anong road? Road of Faith. Faith, okay? Kaya ang paanyaya sa atin ng ating mahal na obispo at ng ating simbahan, faithful are invited to undertake pilgrimage journey to Antipolo. At kamukha po nung nabanggit ko kanina, no, if you look at the roadmap of our Jubilee Pilgrim Churches, mapapansin po ninyo, on the 7th church, palaging nagtatapos sa Antipolo. No? All roads lead to Antipolo. Road of faith, road of hope, road of peace, and road of love. Sino po rito ang mga nagsimula ng mag-pilgrimage, taas ang kamay? No, marami-rami na rin ha. Nakailan na po kayo? Natapos yun na isang buong road? Isang road pa lang. O, okay. O, relax lang kayo. Huwag niyong madaliin, no? Kasi minsan nagulat po kami eh. No, nakakaisang linggo pa lang, parang ka-open pa lang. Aba, nakatapos na agad. Addict ba sa pilgrimage to? No? Ano bang ginagawa sa buhay? No? Kaya mamaya, explain ko rin sa inyo kung bakit dapat hindi natin ito minamadali. No? Because of the plenary indulgence na marireceive natin sa pag-pilgrimage natin. No? At paalala lamang po sa lahat ng mga hindi pa nagpipilgrimage, malinaw po by color, by road. Ibig sabihin, tatapusin mo muna yung buong road before ka lumipat sa kabila. Kasi may nakaraang issue, ang ginawa ba naman, inuna niya lahat ng number 1. Number 1. Ano yung umikot siya sa buong diocese? Ayun daw kasi ang turo sa kanila ng Jubilee Desk, no? Kaya yung Jubilee Desk dito, take note kasi baka mamaya maligaw natin yung mga pilgrims. So hindi, no? Tapusin natin yung isang road, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos yung road na yon, tsaka kalilipat sa panibagong road. At take note po, lagi dapat magtatapos sa Antipolo Cathedral. Kasi may iba naman, ganito gagawin po namin, tapusin muna namin lahat ng 6 ng roads. Yung cathedral, last na yun. Hindi ganun. No? Kailangan nga, each road, no, laging nagtatapos
sa Antipolo Cathedral. Okay? Kaya sa mga hindi pa po nagpipilgrimage dyan, please take note of that. Yan po ang inyong isa-isip sa inyong mga gagawing pagpipilgrimage. No? At yung mga nakapagsimula na, so you still have months para makumpleto natin lahat ng mga roads nito. At alam naman po natin, di ba, pag nakumpleto natin yung 4 roads, meron tayong gift. No? Sa cathedral makukuha yung tinatawag nating medallion ng Our Lady of Peace and Good Voyage for free. Okay? Kaya pag natapos yun ng buo yun, no, ayun ang iyong matatanggap na memorabilia. Okay? Now, ano ba ang sinisimbolo nitong ginagawa nating pilgrimage na ito? This teaches us a very important lesson. And what is that? Life is a journey. Paglalakbay. Ang buhay ay isang paglalakbay, no? Naalala ko lamang po yung isang napanood ko sa Netflix. Ewan ko kung napanood niyo yun. Ang title is A Journey. May 3 magkakaibigan na nag-usap-usap at nagbalak na mag-travel, no? Tapos, sabi nung isa, bilang napaisip yung isa, alin ba yung mahalaga? Ang journey o ang destination? Good question, Kung kayo kaya tatanungin ko, anong mas mahalaga? Ang journey o ang destination? No? Iba-iba. May nagsasabi ng journey, may nagsasabi namang destination. Sabi nung isang character, for me, the important is the destination. Kasi kahit anong pagod mo o hirap mo sa paglalakbay, kung hindi mo naman naabot yung dapat mong puntahan, edi parang wala ring saysa yung journey mo. Tama? May point din, no? Sayang naman yung pagpapagod natin, pag-e-effort natin kung hindi rin pala natin marireach yung ating destination. Good point. Sabi naman ng isang kaibigan, hindi. Para sa akin, ang mahalaga journey. Dahil sa paglalakbay, doon tayo natututo. Sa paglalakbay, doon tayo nagmamature. At kung minsan pa nga, nababago yung destination, depende sa karanasan natin sa journey. Good point. Journey is also important because it teaches us an important lesson. Pero merong isang sinabi yung isang bidang babae na for me, maganda. Anong sabi niya? For me, it's not the destination nor the journey. It's about the people you're on the journey with. Hindi ang patutunguhan o mismong paglalakbay ang mahalaga, kundi yung taong kasama mo sa paglalakbay. If we try to reflect on that answer, tama nga din naman. Kasi, walang saysay, maabot mo man yung destinasyon mo, kung nag-iisa ka lang. No? Halimbawa, na-reach mo na yung pangarap mo sa buhay, mag-isa ka lang. Di ba ang lungkot-lungkot naman nun? Iba ang saya kapag may kasama ka. Amen? Kaya tingnan mo yung katabi mo. Yan, ang co-journeyer mo sa ayaw mo mat sa gusto. No? Kahit buwisit na buwisit ka na dyan. No? Yan ang co-journeyer mo. No? And this is the gift of God to us. Bagamat tayong lahat may tinatahak na journey, pero sinugurado ng Diyos na hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Amen? May kasalo ka, may kasama ka, at may kahati ka sa kagalakan. Kaya nga, mga kapatid, yan naman ang dahilan kung bakit pinadala ng Diyos si Jesus.
para makasama natin sapagkat siya ang Emmanuel. Ibig sabihin, kapiling natin ang Diyos. Amen? Now, as we embark on this holy season of Lent, there is also what we call the itinerary of the Lenten journey. At sa mga susunod na linggo, gusto kong maging attentive kayo sa itinerary na ito na inihanda sa atin ng simbahan. For this first Sunday of Lent, our first itinerary is the desert. No? Ang disyerto. At kung kayo po ay nagsimba kanina, alam niyo na nangyari sa disyerto. Tinukso ng diablo sa Jesus. At kamukha nang nabanggit ko kanina, ang diablo, from the Greek word diabolos, which means divider. Yan ang gusto ng demonyo. Ang wasakin tayo. Ang pag-awa-awayin tayo. Kaya pag sa pamilya nag-aaway-away kayo lagi, nagtatagumpay ang demonyo sa inyo. Pag sa isang samahan, lagi kayo nag-aaway-away, nagtatagumpay ang diablo sa inyo. Pag sa relasyon, lagi kayo nag-divided, nagtatagumpay ang diablo sa inyo. Sapagkat ipinakita na sa atin ni Jesus na kaya nating pagtagumpayan ang kalaban. Jesus comes bringing His victory into our struggle with Satan's temptations. No? Ang gusto ng Diyos, buo tayo eh. United tayo. Unity. Pero ano nangyari sa unity? No, wala na. Nag-away na sila. Diba? Yun na nga lang ang pinangako nilang hindi pa nila natupad. No? Kaya tayo maging makilatis din tayo sa sarili natin. Baka kasi hindi natin namamalayan, tayo na pala yung divider. Ikaw pala mismo yung diabolos. Kung bakit nagkakaaway-away itong grupo na to, kasi chismis ka ng chismis. Kalat ka ng kalat ng mga fake news. Alam niyo po sa simbahan, hindi naman tayo exempted dyan eh. Minsan pa nga kung sino pa yung mga taong simbahan, yan pa yung mga batikang chismoso at chismosa. Sabihin nyo hindi. Minsan nga kayo pag may nakita kayo si Father, may kasamang babae, ay, sino yung kasama ni Father na babae na yon, no? Pagkasama naman ni Father lalaki, ay, alam na si Father. Kapag kasama naman niya mga bata, ay, pedophile. Pagkasama naman matatanda, ay, naghahanap ng sugar mommy. Hindi ko mo na alam kung saan ka pupunta. Hindi mo alam kung saan ka lulugar. Kung sinong dikitan mo, ginagawan ka ng chismis. Prone tayo dyan. Mga naglilingkod sa simbahan. Kaya usisain natin ang sarili natin. Yet that's our first itinerary, to look into the depths of our hearts. Am I for God? Or am I for the devil? Baka nagiging diabolos na rin tayo sa ating kapwa-tao. Okay? On the second Sunday of Lent, our next destination is the mountain. A glimpse of our share in the glory of God. Ito pong mga ito ay hindi ko po bibigyan ng tuon. Gusto ko lang makita ninyo yung itinerary natin for this whole season of Lent, no? Because I will be focusing on the relationship of pilgrimage and our Blessed Mother, Our Lady of Peace and Good Voyage, no? So i-take down note nyo lang to para sa mga susunod na mga Sundays, nagiging aware kayo, ito yung topic, no? On the third Sunday of Lent, the next destination will be in no? Sa isang balon na kung saan makakasalamuha ni Jesus ang isang babaeng Samaritana.
and listen to the Spirit in the depths of our heart. Next, on the fourth Sunday, the next destination is our own blindness. We must allow the Lord to heal our own blindedness. Yung ating pagiging bulag, yan ang makikita natin sa ika-4 na linggo ng Kwaresma. And on the 5th Sunday of Lent, risen life. The promise of the risen life, na kung saan si Lazaro, ay muling bubuhayin ng ating Panginoon. And on the last Sunday, which is the Passion Sunday, we will go to Jerusalem to see Jesus offering His life for all mankind. Kaya ano po mapapansin po ninyo sa itinerary ng ating Lenten journey? Lahat ng ito ay pilgrimage of faith into our interior life. Hindi po ito paglalakbay sa labas, kundi paglalakbay sa kalooban natin. Yan ang tinuturo sa atin ng panahon ng Kwaresma. Lenten season is a season of the pilgrimage of faith into our interior life. Now, if there is one common practice in many religions, kamukha ng mga Islam, mga Hudyo, mga Buddhists, and even as Christians, that is the practice of pilgrimage. Because pilgrimage symbolizes a journey. Sumisimbolo sa ating paglalakbay. No? Bakit? Bakit ba tayo nagpipilgrimage? Sapagkat may hinahanap ang puso ng tao. Likas sa atin yun eh. Yung hanapin ang direksyon, hanapin ang Diyos. That is why pilgrimage is always a quest for God. Kaya nga napapansin nyo ba, kapag kayo po ay nagpupunta sa mga simbahan, di ba para may kakaiba kayong nararamdaman sa kalooban ninyo? At may simbahan na mapupuntahan nyo, pagpasok mo pa lang, iba na ang nararamdaman mo. Tama? Pagpasok mo pa lang, parang naluluha ka. Parang damang-dama mo yung presensya ng Diyos sa simbahang ito. May mga ganun. Kaya pansinin po ninyo, yung mga tao pagpupunta ng Quiapo, talagang makikita mo lahat sila. Mga taimtim na nagdarasal. Yung iba pa nga paluhod na naglalakad dito sa gitna. No? Because it is a normal feeling, to have a quest for the divine, for God. Now, what is the origin of the terms pilgrim and pilgrimage? The English term pilgrim originally comes from the Latin word peregrinus. Sabihin nyo nga, peregrinus. Pag sinabi nating peregrinus, from the root word per and ager, through and field, country or land, a peregrinus is a foreigner, a stranger, someone on a journey or a temporary resident. Kaya pag sinabi peregrinos, dayuhan, estranghero, naglalakbay. Di ba ganyan naman ng mga traveler? Wala silang permanenteng address. Kasi sila ay nagpapalipat-lipat ng kanilang mga lugar. So ang other term natin sa kanila ay peregrinatio. And that was the state of being or living abroad. So, peregrinos was also used in the Vulgate version of the Bible to translate Hebrew gur and the Greek
paripidemus, which means the temporary resident. And these terms undergirded the central image of the Christian life. Ito yung ginamit na term sa Vulgate version of the Bible, no, para ipakita sa atin yung imahen ng buhay natin bilang mga Kristiyano. At ano yun? Tayo'y mga peregrino. Ibig sabihin, hindi tayo permanenteng residente ng mundong ito. Tayo'y mga naglalakbay papunta, pauwi sa Diyos. Kaya sabihin mo sa katabi mo, hindi ka taga rito, taga langit ka. No? Peregrino ka. No? Hindi ka permanente dito. That's the other way of saying mamamatay ka rin. No, kaya pag sabihin mo sa kaaway mo, hindi ka taga rito, ha? Taga langit ka. No? No, parang sinasabi mo sa kanya, mamatay ka na, malapit na. Totoo naman, no? Hindi tayo permanenteng residente ng mundong ito. Tayo yung mga naglalakbay lamang patungo sa Diyos. At yan po ang sinabi ni Apostol San Pablo sa kanyang sulat, that our real citizenship is not here on earth, but in heaven. Tayo'y mga tagalangit at hindi tayo taga rito sa daigdig na ito. Now, tingnan natin yung naging iba't ibang paglalakbay ng mga personalities sa Biblia na kanilang pagpipilgrimage. Number 1, tingnan natin ang nangyari kay Abram. The pilgrimage of Abraham. In Genesis chapter 12, it tells us the story when God called Abram, a 75-year-old man, and told him to leave his homeland Haran, leave his country, go forth from the land of your kinsfolk and from your father's house to a land I will show you. Just imagine, 75 years old na si Abram, pinapaalis ng Diyos at pinapalakbay sa isang lugar na hindi niya agad sinabi. Alam ko, karanasan po ito ng mga senior na natin, no? Yung mga senior, kadalasan dyan, hanggat maaari, ayaw niya na ng mga umaalis. Tama? Siguro kung gala man yung senior na yan, kakaiba yan. But mostly, ang mga senior, matatanda na, ayaw na yan ng mga palipat-lipat. Bawa, lilipat pa kayo ng bahay or ng lugar, no? Mula dito sa Marikina, halimbawa, lilipat kayo ng Batanes. O, di ba? Layo, no? O Hulo. Oh, ayaw nang matanda yung sasabihin niya, hindi. Dito ako pinanganak, dito rin ako mamamatay. Ayaw kasi natin ng palipat-lipat. And imagine the struggle of Abram. God told him to move to a land He will show. Pero ang ginawa ni Abram, sumunod sa utos ng Diyos. Wala pa pong Google Maps noon. Wala pa pong Waze. Wala pa ring mapa. Pero ang tanging daladala lamang ni Abram sa kanyang paglilingkod ay ang pangako ng Diyos at ang kanyang pananampalataya. Kaya, ano ang naging pangako ng Diyos kay Abram? I will make of you a great nation. I will bless you, and I will make you your name great, so that you will be a blessing. Gagawin kitang ama ng sandaigdigan. Ipapakalat ko ang lahi mo at magiging biyaya ka sa lahat ng tao. Kaya alam niyo po dito, sa unang imahen pa lamang ng pilgrimage, itinuturo pa dito sa atin na ang pilgrimage pala
ay pagtitiwala sa Diyos kahit tila bagay hindi pa malinaw ang lahat. Tayo sa buhay natin, naglalakbay din tayo. Lahat ba malinaw na sa atin? Hindi naman eh. Alam mo ba, no? Years noong before mag-pandemic, na magpa-pandemic, walang nakakaalam. Kahit yung mga nag-aan ng mga lucky charm, hindi na nahulaan yun. Pero yung pagpipilgrimage natin ay pagpapakita ng pagtitiwala natin sa kalooban ng Diyos. The next pilgrimage is the Exodus event. Alam na alam natin yan. Ang mga Israelita naging alipin sa Ehipto. Tinawag ng Diyos si Moises. Sabi ng mga matatanda, si Moises, no? Na siyang maglilid sa kanyang piniling bayan papunta sa lupang pangako. Kaya ang mga Israelita, naglakbay mula sa pagiging alipin tungo sa pagiging malaya. Hindi lang to paglipat ng lugar, kundi pagbabago ng kanilang pagkakakilanlan, ng kanilang identity mula sa pagiging slave. At ngayon, isang bayan na pinili ng Diyos. Kaya ang second lesson ng pilgrimage ay ito. Ang pilgrimage ay paglaya rin mula sa mga Ehipto ng mga buhay natin. Ano ba yung mga Ehipto ng buhay natin? Yung mga nagpapaalipin sa atin. Pwedeng yung bisyo mo, no? Yung pag-inom mo ng alak, yung paninigarilyo mo, yung pagsusugal mo. Ano ka ng ano? Ang tawag yun sa online game? Scatter, no? Scatter ba yun? Pero alam po ninyo, grabing maka-addict yan. Meron po akong kaibigan na talagang nalulung dyan. Imbis na sana ipunin niya yung pera niya, kasi nananalo siya no? Lalo siya nang gigigil ngayon, no? Tinataasan niya yung taya niya, hanggang sa nagulat siya, limas ang kanyang pinaghirapan. Kaya sabi ko sa kanya, scatter pa more. Ayan. No? Baka kailangan mo rin palayain ang sarili mo dyan. In this act of pilgrimage, no, parang yung ginagawa natin, pinapalaya natin yung sarili natin sa mga nagpapaalipin sa ating buhay. At ipinagkakatiwala ang buhay natin, walang iba kundi sa Diyos. No? Next is, punta na tayo sa New Testament, talunan na natin yung iba. The pilgrimage of the Holy Family. Anong sabi sa Gospel of St. Luke? Every year, his parents went to Jerusalem for the feast of the Passover. Taon-taon, nagpipilgrimage ang banal na mag-anak papuntang Jerusalem. Isipin natin, no? Ba't kailangan pa ba nilang gawin yan? Si Jesus, Diyos na yan Tama? Pero ipinapakita sa atin ng banal na mag-anak na si Maria at Jose tapat sa kanilang tradisyon. At sa kanilang pagsama kay Jesus, para bagang ipinapasa nila yung pananampalataya sa kanilang anak na si Jesus. Hindi lang sa salita, kundi sa paglalakad papuntang Jerusalem. Kaya nga po ang pilgrimage ay paraan din ng pagpapamana ng ating pananampalataya. Kaya alam nyo, maganda sana, no? Mga nanay, mga tatay, sa inyong pagpipilgrimage, isama nyo rin yung mga anak ninyo. Isama nyo rin ang inyong mga apo, sapagkat hindi nyo alam, and that very act na ipamamana nyo na rin ang pananampalataya sa kanila. Kasi walang ibang, no, pwedeng magmana niyan
kundi yung inyong mga anak, yung inyong immediate family, ang ating mga young people, sapagkat sila ang susunod na sa atin, the younger generation. Ngayon, kung hindi natin ipapamana yan, anong mangyayari sa susunod na henerasyon? Baka mamatay na yung practice na yan. No? Alam po ninyo, nung ako po ay na-assign sa Malolos, no? Mga pamilya pong napuntahan ko, nung kinukwento nila sa akin, minsan sabi na sa akin, alam mo brother, nung kami mga bata pa, excited kami pag May. Bakit kamo? Jeep kami. Nagpupunta kami sa Antipolo para magsimba. At pagkatapos namin magsimba, magpipiknik kami sa hinulugang taktak. Core memory sa kanila yun. Talaga na mga memorable sa kanila. Kaya sabi niya, no? Sayang nga eh. Hindi na namin ulit nagagawa ngayon. Pero nung bata kami, nilolook forward namin yan. Sapagkat ang pagpapilgrimage, paraan yan para ipamana natin, ipasa natin yung ating mga tradisyon sa ating mga younger generation. At sa buhay din ng ating mahal na ina, nakita din natin ang kanyang pagpipilgrimage. No? Mula Nazareth papuntang Huda, sinong pinuntahan niya? Si Elizabeth na kanyang pinsan. Mula Nazareth patungong Bethlehem, kung saan isinilang ang kanyang anak na si Jesus. At mula Bethlehem patungong Egypt, noong tinutugis ni Herodes ang kanyang anak. At mula Egypt, no, papuntang Nazareth. At hanggang sa paanan ng krus, naglakbay si Maria. Sinamahan niya ang kanyang anak na si Jesus. Kaya alam po ninyo, no, makikita natin, saan man si Maria magpunta, palagi niyang daladala si Jesus. At kung nasaan si Jesus, naroon ang buhay. Kaya nga si Maria, nagiging daan din ng buhay sa iba. Hindi dahil sa kanyang sarili, kundi dahil si Jesus ay tangan-tangan niya sa kanyang buhay. No? Tayo ba? Kapag tayo ba ay may mga dinadalaw at may mga pinupuntahan, may buhay ba? Are we life-giving? Nagdudulot ba tayo ng buhay sa kanila? O pag nakikita tayo, no, parang dead air, no? O para bagang no, curse. No, nandiyan na naman to, pupunta na naman ang asungot. Diba? O pag nakikita ka nila, tuwang-tuwa, excited. Kasi alam nila, pag ikaw nakakasalamuhan nila, may buhay silang nakukuha. Hindi toxic, hindi negativity. No? Kaya paalala din po sa atin na sa ating paglalakbay, sa ating pagpipilgrimage, dapat bitbitin din natin si Jesus sa mga buhay natin. Amen? Now, paalala din sa atin na tayong lahat ay mga peregrino at hindi tayo mga turista. We are pilgrims, not tourists. Kasi alam ninyo, may mga nagbibisita iglesia o kaya naman nagpupunta sa mga simbahan. Akala mo turista. Pa-main character, ano? No? Talaga ng mga, akala mo anak ng ng kung sinong At minsan yung mga iba sa atin, no? Pagpunta ng simbahan, anong unang dinadalaw? Banyo, no? Kaya yung bisita iglesia, nagiging bisita kubeta. Kasi inuuna yung CR. Ay, pasensya mo na, Father, yung pantog kasi namin, okay lang, sige. Ano na yan? Pinapatawad ko na kayo, no? Pero kasi yung iba naman kasi hindi nagdadasal, no? Pagpunta sa simbahan, selfie, picture,
Aba, hindi muna na lumuhod at magdasal. No? We are pilgrims na tourists. Hindi ka nagpunta dyan para magbakasyon o para magpakyut. Nariyan ka para makatagpo ang Diyos. Saan po ba ang pilgrimage nyo ngayong, meron ba kayong pilgrimage ngayong taon? Saan kayo? Ay, social naman. Ito nga, ang layo. Kailan yan? Father Pers, pwedeng sumama. Social naman, Bohol, no? Kami kasi sa katedral, walang ganyan-ganyan eh. Hindi uso, no? Now, ano ang pagkakaiba ng pilgrim sa tourist? Ang pilgrim travel with spiritual purpose, seeking conversion, renewal, and an encounter with God. That must be the mindset of a pilgrim. Kasi kung hindi ganyan ang mindset mo, nagsayang ka lang ng pera. Nagpagod ka lang. No? Kaya siguro minsan kapag may after ng pilgrimage, parang buwisit. Bakit? Kasi ang tingin niya kasi sa kanyang ginawa ay paglalakwat siya. Kaya kapag hindi na-satisfy yung kanyang kagustuhan, nadidismaya. Hindi lang naman yun doon sa external. Dapat inner, conversion, renewal, encounter with God. No? That must be the mindset of a pilgrim. Now, yung tourists, travel for leisure, sightseeing, and comfort. No? Kaya yung mga medyo mapera-pera, di ba? Nagpupunta sa Europe, to tour, di ba? O kamukha nito ni ate. O. Sige. Nakuha ko lang sa internet, di ko kilala yan, no? Now, our journey is not about taking pictures, but transforming our hearts. There is nothing wrong, of course, about taking selfies, pictures. Walang masama, no? Kasi memory yan eh, di ba? Kapag gusto mong balikan yung isang bagay, magandang balikan sa picture, tama? Pero wag naman sana maubos yung oras mo kaka-picture. Minsan lahat na ng anggulo ng simbahan, nakapag-selfie ka. Samantalang yung luhuran, di ka pa man lang lumuluhod at magdasal. No? Because if we focus only to selfies, to picture taking, we will miss the opportunity of encountering the Lord. So our aim is not to collect photos. Our aim is the transformation of our heart. Tanungin mo sarili mo, pagkatapos mong mag-pilgrimage, pag-uwi ko ba, may bago bang akong bitbit sa puso ko? O puro larawan lang laman ng cellphone ko? Yung cellphone mo, puno na yung memory. Yung puso mo kaya, napuno din ba ng memory ng Diyos? Ng pakikipagtagpo sa Kanya? Yan ang ating maging gauge. If the pilgrimage is really successful, if it transform our hearts. Alam mo yung kapag babalikan mo yung karanasan na yun, ang sarap balikan. Itong simbahan na to, doon ko talaga naramdaman na niyakap ako ng Diyos. Sinagot ng Diyos yung ipinagdadasal ko. Di ba? Sana nga, no? Kahit yung mga ordinary parishioner po ninyo na narito, kapag papasok dito sa simbahang ito, iba yung nararamdaman. Sana may pagbabago ng puso at talagang hinihipo sila ng Diyos sa kanilang pagpasok sa simbahan. Now, tingnan natin ngayon, sinabi ko sa inyo kanina, at since tayo ay nagse-celebrate ng 400 years of the arrival, tingnan natin muli sa kasaysayan ang naging papel ni Maria bilang ating kalakbay. Ang Nuestra Señora de la Paz, Ibuen Biyahe. May deboto po ba rito ng mahal na Birhen ng Antipolo? Taas nga kamay.
Wala. Isa lang. No? Pero dapat lahat tayong mga under ng Diocese of Antipolo must be a devotee of our Blessed Mother. No? Ngayon kung hindi pa, sana after nitong talk na ito, maging mga deboto tayo ng mahal na Birhen ng Antipolo. Now, nagsimula ang lahat kay Don Juan Niño de Tabora. Nung siya ay malapit ng pumunta sa Pilipinas, sapagkat siya ay ma-assign dito bilang Governor General, meron siyang nakita sa isang parokya sa Acapulco, Mexico, ng imahe ng mahal na Birhen na talaga namang nahumaling siya. Pagkakita niya, hindi na maalis sa kanyang paningin. He was captivated so much. And so he did everything to acquire the virgin and to make her protectress of the voyage he will undertake. Ginawa niya ang lahat para mapasakan niya itong imahen na ito. Ang naging description pa nga ay ito. Its appearance is of a rare majesty which stands out in exquisiteness, beauty, modesty, affability, and particular air of sovereignty. Yung itsura ng Birhen, parang may pambihirang kamahalan. Namumukod tangi ang kanyang kagandahan, ang kanyang kahinhinan, ang kanyang pagkamagiliw, at ang kanyang kataas-taasan. Rare majesty. Kaya ginawa niya ang lahat para mapasakamay ang imahen. Now, on March 25, 1626, nagsimula ng maglayag papuntang Pilipinas si Juan Niño de Tabora kasama ang mahal na Birhen. So after 3 months of voyage na hindi naging madali sapagkat marami silang mga kinaharap na mga unos, bagyo, kahit sunog. No? But despite all of those external events, on June 18, 1626, it safely arrived in Philippine shore. Dumating sa Pilipinas ang Birhen. June 18, 1626. Kaya nga, on this coming June 18, 2026, we will be celebrating the 400 years of the arrival of the Blessed Mother, the image of the Blessed Mother in the Philippines. Kaya bilang pagpapasalamat niya, dahil sa naging successful ang kanyang pagpunta sa Pilipinas, nagpasalamat siya sa mahal na Birhen. Nagkaroon ng isang malaking selebrasyon sa Manila Cathedral. Nagprosesyon mula sa San Ignacio Church sa Intramuros, papunta sa Manila Cathedral at doon idinaos ang banal na misa bilang pagpapasalamat sa mahal na ina. Now, dahil ang Governor General ay malapit sa mga Heswita, ipinagkatiwala niya ngayon ang imahen sa mga paring Heswita. So he entrusted his treasured Marian image to be enshrined in Antipolo. Sapagkat ang mga panahon na yon, nasa Antipolo nagmimisyon ang mga paring Heswita. Kaya bago pa man mamatay si Juan de Tabora, on July 22, 1632, na ipagkatiwala niya na ang mahal na Birhen sa mga paring Heswita. And so the image of the Virgin was brought by the Jesuits to Antipolo and was enshrined to a chapel sa isang baryo na ang pangalan ay Barrio Santa Cruz, na kung saan nagtayo sila ng isang maliit na kapilya.
But according to tradition, madalas nawawala ang birhen. At nakikita nila, natatagpuan nila na naroon sa puno ng tipolo o yung tinatawag na breadfruit. And because of this, the rector of the church decided to erect the church on the site where the Blessed Virgin Mary is always recovered. So yung tipolo, pinutol, yung trunk, ginawang pedestal na pinagtatayuan ng mahal na birhen. At doon sa mismong site, doon sila nagtayo ng simbahan. Kung saan naroon ang simbahan ngayon. So later on, there was a need to cover the pedestal with stones. Bakit? Kasi yung mga tao noon, no, ginawang lucky charm yung tipolo tree. Yung pinagtutuntungan ng mahal na birhen. Anong ginagawa? Kumukurot. Diba ko, siguro nilalaga nila, iniinom. Diba yung mga folk Catholicism, yung mga manggagamot, no? Kasi naniniwala sila na parang may himala na nangyayari. Yung dinudulot noon. Kaya ang desisyon ng simbahan, takpan ng stone, no? Yung pedestal ng mahal na birhen. Now, in November 1639, nag-aklas ang mga Chinese sa mga Espanyol. Nilusob nila ang Antipolo. At nung malaman ng parish priest na paparating ang mga inchik para sumalakay, anong ginawa nila? Itinago ang mahal na birhen sa isang gubat na ang pangalan ay Ginapaw. No, sa ngayon, Hinapaw ang tawag nila sa lugar na yun sa Antipolo. Pero, nakita ng mga inchik. Kaya anong ginawa na itong mga rebelding inchik? Kinuha ang birhen at sinubukang sunugin. But miraculously, it did not burn. Hindi nasunog ang imahen. Okay? Malinaw po, hindi nasunog ha. Kaya ba, Father, maitim yung image? Hindi. Hindi nga nasunog eh. Kaya dark yung image ng birhen kasi yun yung texture ng kanyang wood. Sapagkat pareha sila ng material na ginamit ng Quiapo. Same. Pansin niyo, Nazareno, itim din. Same material. Now, dahil hindi nasusunog yung birhen, anong ginawa ng mga inchik? Sinibat sa mukha ang birhen. At pagkatapos, itinapon ulit sa apoy, pero hindi pa rin ulit nasunog. Kaya alam po ninyo kung pagmamasdan po ninyo yung original image ng birhen, meron siyang sugat sa kanyang mukha. Nung na-recover yung birhen, sinubukan ng mga namumuno noon sa simbahan na iretoke yung mukha niya. Ayusin. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, palaging lumilitaw yung sugat. Ayusin na naman nila, takpan na naman. Later on, lumalabas ulit. And then they realize, perhaps, the Virgin would like the marks to remain as a mysterious sign that can help strengthen the faith and gratitude of her devotees. Isang nanay na kaisa niya ang sugat ng kanyang mga anak. Isang nanay na nararamdaman yung kirot, yung sakit, yung pagsubok ng kanyang mga anak. Kaya hindi, hanggang ngayon,
you could see in her face. That's the wounds, that's the marks of love ng mahal na birhen sa kanyang mga anak. No? Now, after the desecration of the Virgin, nalaman to ngayon ng bagong Governor General na si Don Sebastian Hurtado de Corcuera. Kaya anong ginawa niya? No, nalaman niya yung himalang nangyari, pinakuha niya yung imahen at inilagay sa kanyang puder. So a few years later, no, the governor ordered that the Virgin of Antipolo be named as patron of the galleons. Kaya muli, isinasama muli ang birhen sa mga expeditions papuntang Acapulco, Mexico, papuntang Maynila. At lahat ng mga pabalik-balik na paglalakbay at paglalayag, laging payapa ang kanilang naging paglalakbay. So for 14 years, nalayo ang mahal na ina sa mga Antipoleños. And during this time, the voyagers received endless graces because of their sincere devotion to Our Lady. Talaga namang peaceful ang kanilang naging mga paglalayag papunta sa iba't ibang mga lugar, no? In March 3, 1653, the incoming governor, again, bago ulit yung Governor General, si Don Sabiniano Manrique de Lara, at kasama niya sa kanyang paglalayag ang bagong magiging Archbishop ng Maynila, sila ngayon ay papunta na ng Pilipinas. At habang sila ay papunta ng Pilipinas, napagdaanan din nila ang napakatinding mga unos at mga nakamamatay na mga storms, mga bagyo. Kaya sa harap ng imahe nangako yung dalawa, pag tayo nakauwi ng ligtas sa Pilipinas, ibabalikan na namin sa Antipolo. And miraculously, after that, nakaligtas silang nakapunta sa Pilipinas on July 22, 1653. And in fulfillment of their voto or their promise, on September 8, 1653, ibinigay ang title sa imahen bilang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ang mahal na ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay. On the following day, ay ipinrosesyon ang imahe ng Birhen mula sa Pasig papunta sa Antipolo. At ayon sa historian, para daw piyesta noon habang dumadaan ang Birhen sa mga magkabilang gilid ng Ilog Pasig, talagang nagkakaroon ng sayawan, kantahan, sapagkat uuwi na siya sa kanyang tahanan. Now, on November 28, 1926, ngayong taon din to, ay sa Luneta Park, kinoronahan ang mahal na Birhen bilang pontifically crowned image by the mandate of the Pope, no? At bilang acknowledgement din sa profound devotion ng mga Pilipino sa mahal na ina, no? Kaya inuwi siya, no? From there, inuwi siya sa Antipolo sa kanyang simbahan, no? Yan po yung itsura ng lumang simbahan ng Antipolo, no? Ito po yung loob. Okay? Now, on 1945, nagkaroon ng sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdigan, no? The World War II. At kinakailangang itago at iligtas ang imahen sa kamay ng mga Hapon. Sapagkat lumusob yung mga Hapon, sinunog ang kabayanan ng Antipolo at ginawang kuta ang simbahan sa Antipolo. Kaya
yung mga Antipolenyos, itinakas, inilikas ang mahal na birhen papuntang Kulaike. Kaya nga nitong nakaraan lamang, February 15, ay isinelebrate na namin sa katedral ang 81st anniversary ng pag-alala sa nangging pagtakas, no, mula sa mga kamay ng mga Hapon papuntang sitio Kulaike. At mula sa Kulaike, no, sila ay papuntang Angono at hanggang sa makauwi ito papuntang Hidalgo Street sa Quiapo, kung saan naroon ang kamarera ng mga panahong iyon. At pagkatapos ay tumira muna pansamantala sa Quiapo Church ang mahal na ina hanggang sa matapos ang digmaan. Kaya po taon-taon, kino-commemorate po yan, no, ng mga Antipolenyos papuntang sitio Kulaike, no? So napakadaming sumasama. Nung nakaraang, I think last Saturday yon, no? Kahit malakas ang ulan, punong-puno ng mga tao, no? Sumama kahit maputik, kahit madulas. Putikan po yan eh, no? Mga bundok-bundok pa po at mga damo-damo pa, no? So in that way, pagpapaalala sa atin na minsan sa buhay ng mahal na ina, naging refugee din siya. At not only the refugee, she was the refuge of the Antipolenyos. Kaya nung matapos na yung ikalawang digmaang pandaigdigan, kitang-kita natin sa itsura, wasak ang simbahan. Sira-sira. Ang naiwan na lamang yung groto na hanggang ngayon naroon pa rin. Kung makikita nyo malapit sa sindihan ng kandila, ito, no, nasa upper left. Yan na lang naiwang remnant ng old Antipolo Church. Kaya talagang, no, mula sa bato ay nagsimula muli ang simbahan para buuin ang tahanan, ang dambana ng mahal na ina. Hanggang sa mabuo yung simbahan na yan ngayon, no, sa pamamagitan ng parish priest at that time, si Monsignor Abedanyo. Now, meron pang isang himalang inaalala ang Antipolo tuwing unang Martes ng Mayo, yung tinatawag na Pinagmisahan Hills. No? First Tuesday of the month of May, inaalala yung nangyari sa Pinagmisahan Hills. Ano ba yung nangyari kasi noon? Nung panahon ng mga Kastila, sumiklab ang epidemic. Nagkaroon ng cholera sa Antipolo, Cainta at Taytay. No? At ngayon, nag-decide ang parish priest at that time na dalhin sa isang mataas na lugar ang birhen para masbasan yung mga tao. At para masilayan din siya ng mga anak niya na nagdudusa. And miraculously, 3 days after na magmisa doon sa bundok na yon, himalang huminto at natigil yung epidemya. At maraming mga may sakit ang gumaling. Kaya nga napagpasyahan ng parish priest noon na si Monsignor Avendaño na tuwing first Tuesday of May ay alalahanin ang himala na nangyari na yan. So this is the Antipolo Church now, the inner. Ngayon, ano pong mapapansin po natin, no? Sa lahat ng itong nabanggit ko kanina, sa bawat paglalakbay natin, napapatunayan natin na kung kasama natin si Maria, may patutunguhan ng ating lakad. Hindi man laging madali, pero laging may biyahe. May mabuting paglalakbay. Bakit? Dahil may nanay tayo na sa atin ay pumapatnubay. Alam niyo po, recently, last Sunday lang, nagbiyahe po kami ng Birhen sa May Kawayan, Bulacan. No? May parokya po kaming dinalaw doon
kasama ang mahal na Birhen ng Antipolo. At alam po ninyo, nung kami po ay nag-stop over muna sa NLEX para bumili ng merienda, no? Nung makita ng mga tao na naroon ng Birhen, aba, naglapitan silang lahat. At nakiusap, pwede ba kaming makahalik sa Birhen? Pwede ba kaming makayakap, makapagdasal man lang? Kaya sinabi namin, sige, payagan na natin. At bigyan na rin natin ng stampita yung mga ibig na mamintuho sa mahal na ina. Kaya nakita natin, no, talaga namang yung iba, naiiyak pa. Yung iba, talaga namang nagdadasal lang taimtim sa harapan ng imahen. Bagamat nandun kami sa NLEX, patunay lamang na kahit saan, kahit kailan, nanay natin siya. Nanay natin na hindi tayo iniiwan, sinasamahan tayo sa bawat paglalakbay natin sa daigdig na ito. Ano ngayon ang hamon sa atin ng ating pagdedebosyon sa ating mahal na ina? The first is the ad intra, yung paglalakbay sa loob sa pamamagitan ng pananalangin, ng pagsisisi, pagpapagaling ng sugat ng puso, pagpapalalim ng relasyon sa Diyos. Yan ang tunay na deboto ng mahal na Birhen. Tinisiyasat ang kanyang kalooban. Kaya magandang tanungin din natin ang sarili natin, ano ba ang kailangang baguhin sa aking puso? Tandaan natin, sa kamukha ng sinabi ko kanina, ang Kwaresma ay paglalakbay papasok sa kalooban. At kinatawagan tayo na baguhin, alisin yung mga bagay na hindi naman natin kailangan sa paglalakbay. Metanoia, change of heart. And what is the true Marian spirituality? If we imitate the heart of her Son, Jesus. Kapag tinularan natin yung puso ng kanyang anak na si Jesus, yan pa lamang natin masasabi na tayo'y tunay na mga anak ng ating mahal na ina. Ad intra, papasok sa ating kalooban. Pero hindi natatapos dyan ang ating misyon. Kung may ad intra, may tinatawag din tayo ad extra. Ano yun? Yung paglalakbay sa misyon. Sa inyo pong pagpipilgrimage, kahit saan mang simbahan yan, ang debosyon ay hindi natatapos sa inyong pagbisita lang sa shrine. Ang inyong pagdedebosyon ay dapat na ipagpapatuloy natin sa ating paglalakbay sa buhay, sa ating pamilya, sa ating komunidad, sa ating lipunan. Baon-baon natin, bit-bit natin yung misyon na yan. Kaya ang paalala sa atin, kung tunay tayong deboto ni Maria, tayo rin ay tagapagdala ng kapayapaan at buhay sa iba. Maging tagapagdala tayo ng kapayapaan. Hindi yung tayo pa yung nagiging dahilan ng pag-aaway-away at pagkakawatak-watak. Maging liwanag tayo sa iba. Hindi yung tayo pa yung nagiging daan ng kadiliman ng ibang tao. Maging saksi tayo ng muling pagkabuhay ng Panginoon sa pagpapamalas natin ng ating mga buhay. No? Ang tunay na deboto ni Maria, nagdadala ng kapayapaan at buhay sa iba. Kaya mga minamahal kong kapatid, kasama natin ang Birhen ng Antipolo. Ano pa mang panahon, hindi lang Kwaresma, hindi lamang tuwing May season, kundi sa araw-araw ng ating buhay, kasama natin siya. Kalakbay sa daan, kaagapay sa kahinaan, at kaakay patungo kay Jesus.
Now, meron po ako sa inyong idadagdag na point para po sa ating lahat, no? Sabi ko po sa inyo kanina, ang pagpipilgrimage ay mayroong spiritual benefit sa atin. At ano po yun? Yung tinatawag nating plenary indulgence. Sabihin nyo nga, plenary indulgence. Pag sinabi nating plenary indulgence, ito po yung pagtanggal sa tinatawag nating temporal punishment. Para mas ipaliwanag ko po sa inyo to ng mas madaling maintindihan, no? Kasi masyadong mahaba itong sa CCC. Kapag tayo po ay nangungumpisal sa pari, pinapatawad yung kasalanan natin. Tama? Inaalis yung guilt. Pero may injustice ka na kailangan mong pagbayaran. Yun yung tinatawag na temporal punishment. O halimbawa, di ba, nang chismis ka ng kapwa mo, okay, nagumpisal ka, pinatawad ka. Pero yung ginawa mong kasama, bagamat pinatawad niyo ng Diyos, kailangan mo yung pagbayaran. Halimbawa na lamang, 'di ba, sa penal ano natin, no? Sa atin, halimbawa nagnakaw ka. Nahuli kang nagnakaw. Sabihin natin pinatawad ka nga nung pinagnakawan mo. Pero may nilabag ka sa batas. At kailangan mong pagbayaran 'yon sa pamamagitan ng pwede kang makulong o pwede kang mag-fine. No, base doon sa ginawa mong masama. Ganon din po sa kasalanan. Kapag tayo ay may ginagawang kasalanan, may injustice tayong ginawa at yun ay kailangan nating pagbayaran. Now, ang purpose ng plenary indulgence, tatanggalin yun. Intindihan po ninyo? Aalisin yun. Kaya nga, itong plenary indulgence is applicable for ourselves or especially for our departed loved ones. Yung mga pumanaw nating mahal sa buhay na hindi pa tayo sigurado kung nasa langit na ba. Kasi baka nasa purgatorio pa at nagbabayad pa ng kanyang utang. Ngayon kapag inalaya natin sila ng plenary indulgence, pwede itong makatulong sa kanila para mas ma-purify sila and eventually ay makapasok na sa kaharian ng langit. Now, how to obtain a plenary indulgence? Of course, number 1, make a pilgrimage. Visit a designated holy door or kamukha ng simbahan po ninyo, kabilang sa Jubilee Voyage Churches. So dito pa lang mismo sa simbahang ito, you can gain a plenary indulgence kung kayo magsisimba, di mo? Kalawang kondisyon, sacramental confession. Mangumpisal. No? Then, pangatlo, receive Holy Communion preferably on the day of the pilgrimage. Kaya mas maganda rin sana, isa sa mga simbahan na pupuntahan nyo ay makapagsimba din kayo para makareceive kayo ng communion. Kasi isa yun sa mga kondisyon Receive communion. Fourth, pray for the intentions of the Pope. Fifth, be detached from sin. A sincere turn toward God. And finally, works of mercy. Charity. Kaya nga sa mga Jubilee Voyage Churches, mayroon doon particular for the poor. Donation for the poor. You see, nagpipilgrimage ka, pero meron ka ring acts of charity para sa iba. Works of mercy. Kaya itong pagpipilgrimage na ito ay pagpapaanyaya sa atin
ng ating pagbabalik loob sa Diyos. And the effect of that is the plenary indulgence. And take note po, a plenary indulgence can be gained only once a day. Kahit gaanong simbahan napuntahan mo, isang beses mo lang siyang pwedeng makuha sa isang araw. Kaya nga kung minamadali mo yung pagpipilgrimage mo, sayang naman. Yes, sayang naman. Di sana na ialay mo pa yan sa lolo't lola mo, sa nanay-tatay mo. No? Okay? Kaya hindi siya minamadali kasi may mga ibang nagpipilgrimage, parang kala mo nagkakakarera. No? Madaling-madali, kala mo naman ang goal lang ata ay makabuo ng badge at ng mga, stamp. Hindi ganun. Sayang naman yung ating spiritual benefits. Kung hindi natin to alam, sayang naman, di ba? Kaya itinuturo to sa atin. Another take note, one sacramental confession suffices for several plenary indulgence, but a separate Holy Communion and separate prayer for the Holy Father's intentions are required for each plenary indulgence. So yung isang kumpisal, pwede na siyang masupais ng lahat. No? For as long as hindi ka nakakapag-commit pa ulit ng kasalanan. No? Posible kaya yan? Minsan nga, kakalabas mo pa lang ng kumpisalan no? Nakagawa ka na agad ng kasalanan. No? Pero, nothing is impossible naman, no? With the grace of God. Now, another is, indulgences can always be applied either to oneself. Pwede mong i-apply sa sarili mo, no? Pero pwede din naman para sa mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay. But they cannot be applied to other persons living on earth. Kaya hindi mo pwedeng sabihin, no? O pwede ba ikaw, ipilgrimage mo na lang ako? O kaya sabihin ng isa, isimba mo na lang ako? Hindi ganun. Magsimba ka rin. Mag-pilgrimage ka rin para may mag-gain ka. No? Kaya this is the beauty of our Catholic faith, no? May mga ganito tayong mga ibinibigay, mga opportunities, indulgences binibigay ang simbahan sa atin para mas lalo pa nating ma-appreciate yung mercy, yung pagpapatawad ng ating Panginoon. At much better, yung ginagawa nating mga sacrifices, pilgrimages, acts of charity, mas maganda. I-offer mo yan sa ibang tao. Especially the departed loved ones, no? Not the living ones. Sa mga yumaon nating, mga nauna na sa atin na hanggang ngayon, nagdurusa pa rin sa purgatory. Lalo na yung mga wala nang nakakaalala. Tama? Kaya nga, di ba lagi natin sinasabi sa pamisa, at ang lahat ng wala nang nakakaalala. Kasi kung meron mang tragedy na ma-experience natin, yung makalimutan na tayo ng mga mahal natin sa buhay, yung wala nang nagdadasal sa atin. Kaya kayo po, habang may buhay pa kayo, pagdasal niyo yung mga mahal niyo sa buhay na nauna sa inyo. Nang sa ganoon, pag kayo nang next na uuwi, pag sila nasa langit na, sila naman nagdadasal sa atin. Amen? Ganun tayo Hindi tayo kanya-kanya. We are communion. No? One Holy Catholic Apostolic Church, the communion of saints. Kaya ano man yung ginagawa nating sakripisyo, ginagawa natin, no? For their own benefit, eventually, sila naman ang magdadasal para sa atin. Amen? Kaya, itong ginagawa nating pagpipilgrimage, pagpapaalala po ito sa atin na hindi tayo tagal lupa. Ang tunay nating tahanan ay ang langit. At habang tayo ay naglalakbay sa daigdig na ito, mapalad tayo. Meron tayong kasamang nakikilakbay sa atin. Walang iba, kundi ang ating mahal na ina. Tapusin ko po ang ating
pagninilay sa pamagitan ng isang tula na ginawa ni Archbishop Socrates Villegas. Pwede ba nating basahin ng sabay-sabay? Nababasa niyo ba? Sige, 1, 2, 3, go. Kayumanggi ang kulay, minamahal. May matang nagmamasid, sa amin ay nagbabantay. May sugat sa pisngi mula sa marahas na kaaway, ang setrong tangan-tangan sa gisag ng kababaan. Ang ina ng Antipolo ay ina ng aming bayan, salamin ng aming hirap, karamay sa karamdaman. Tiwala kami sa Kanya, hindi niya kami iiwanan sa paglalakbay dito sa lupa, patungo sa kalangitan. Mag-aapat na siglo na nang dumalaw sa silangan, katulad ng Kanyang anak dito sa amin nanirahan. Sa dilim at liwanag, tunay siyang naging ina, buong giliw na inakay. Pinagbunyi ng Santo Papa, kinoronahan bilang reyna, binukod tangi ang dambana, nadasalan ng balana. Sa kabila ng mga ginto at mga damit na marangya, siya ay hamak na alipin, lamang ng Diyos na bathala. Ang Birhen ng Antipolo, walang hiling na kandila, hindi niya hilig ang papuri, prosesyon, awit o tula. Tagubidin lagi sa atin, sa Kanyang anak ay tumalima, sundin ang Kanyang utos, sundan banal na halimbawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. By the way, may question ba kayo? Baka may gustong i-clarify, itanong. Just raise your hand. Going once, going twice. Meron ba? Meron isa. Ayan. Kuya. Mag-mic ka. Makalapit dito. Father, magandang gabi po sa iyo lahat po at ganoon din po sa mga friends kong church workers ng Holy Family Parish. Meron po ako isa pang katanungan po. Yung about po sa sa Our Lady of Peace and Good po, ito ba ay pagbisan ay pagka nagpipigrimage ang mga nagsisimba, ito ba ay pagka pamisa-misa lamang po na ito ba ay protection sa paglalakbay or ano lang po, pang bakasyon lamang po? Yun lamang po, thank you. Okay, thank you ha. So ang tanong niya, ito ba bang pagpipilgrimage ay proteksyon o bakasyon? Anong sagot? Proteksyon. Tama naman, di ba? So binanggit ko na kanina yan, we are pilgrims, not tourists. So kaya tayo nagpupunta sa mahal na ina, nagdedebosyon tayo sa kanya because we are asking for her guidance, intercession. Nagdadasal siya sa atin. At tandaan po ninyo ang pagdadasal na yan ay hindi sa kanyang sarili. Ipinagdadasal niya tayo kay Jesus na kanyang anak. At kung meron mang isang tao na super close kay Jesus, na hindi niya pahihindian, sino yun? Edi yung nanay niya. Diba? Kaya nga diba, ang ano natin, kung ayaw mong pahindian yung request mo, doon ka sa nanay pumunta. Hindi makakahindi yung anak sa nanay. May mga anak bang hindi may mga anak bang kayang tiisin ng nanay? May mga ganun na ngayon, no? Pero originally, hindi talaga, no? Hindi niya kayang pahindian ng kanyang nanay, lalo na kung talaga yung kanilang bond na magnanay ay super lalim. Hindi niya kayang pahindian ng nanay niya, lalo na kung ang inihiling naman ay ikabubuti nung isang tao, no?
Kaya ka tayo nagpe-pilgrimage ay para humingi ng biyaya, panalangin, gabay sa ating mahal na ina ng Birhen ng Antipolo. At alam po ninyo, maraming bumabalik sa Antipolo, nagpapasalamat sa kanya. Father, yung hiniling ko po sa Diyos na makapag-abroad ako, natupad na po. Ito po ako ngayon nagbabalik. Gusto ko po sanang sumagot ng pabulaklak sa altar. Gusto ko pong pabulaklakan ng kanyang dambana. No? Pag nakakarinig po ako ng ganyan, natatouch ako. Ibig sabihin, bumabalik, nagpapasalamat, no? Na dininig ng mahal na ina ang kanyang ipinagdarasal. No? At tayo rin, tayo pang mga taga rito mismo sa kanyang diocese, we are under her maternal protection. Siguro naman, kung yung ibang mga lugar nga na pakikinggan, paano pa tayo mga anak niya talaga dito sa Antipolo? Hindi rin tayo kayang pahindian ng mahal na ina, lalo na kung ito'y para sa ikabubuti natin. Amen? Kaya, huwag tayong matakot sa ating pagdedebosyon sa ating mahal na ina. Paminsan-minsan dalawin din natin siya. At ipakita natin ang ating matimyas sa pagmamahal sa Kanya. Okay? May question pa ba? Wala na. Nasa oras na ba? 9:11 na pala, no? Nadaldal na naman ako. Okay? So kung wala na po tayong tanong, maraming salamat po sa inyong matyagang pakikinig sa ating Lenten Recollection ngayon. Maraming salamat po. Hello. Ayan. So muli, pasalamatan natin si Father Mandio sa very timely. Nasa pilgrimage season tayo ng ating Jubilee ngayon, sa ating 400 years na pagdating ng Mahal na Birhen sa Pilipinas at 100 year ng kanyang canonical coronation. At the same time, sa panahon ng Kwaresma. Very timely. So sana baon-baon nyo sa inyong pag-uwi at sa inyong paglalakbay ngayong panahon ng Kwaresma. Hindi ko na isa-isahin. So, sana maging mabunga. At yung bungang yun, makikita sa inyong pang-araw-araw na buhay, sa inyong pamilya, sa inyong paglilingkod dito sa parokya. Amen? Muli, maraming salamat sa ating nagbigay panayam ngayong gabing ito. Sa panahon ng Kwaresma, si Father Manjo Ray. At syempre, sa bawat isa na pumunta para po sa ating Lenten Recollection. Muli, palakpakan natin ang bawat isa. The Holy Family Parish of Diocese of Antipolo awards this plaque of appreciation to Reverend Father Manjuray O. Padilla in grateful recognition of your invaluable presence and inspiring message as guest speaker during the Holy Family Parish Lenten Recollection. Through your spirit-filled reflections and pastoral guidance, you had helped deepen our faith, renew our hearts, and lead our parish community closer to Christ during this sacred season of Lent. May the Lord continue to bless your ministry with wisdom, strength, and abundant grace. Given this 21st day of February 2026 at Holy Family Parish, Marikina City. Signed, Reverend Father Fernando A. Cornejo, Parish Priest.